guys! Welcome back to my channel and welcome to today's video. If you're new here, I'm HelenOnFleek and I'm not your typical beauty vlogger. Nag-start mag-plan nito since last year, 2019 ng December. However, ang daming ang mga naganap, na-delay talaga kami. So, what I'm talking about is my new Hof Studio. Talagang binuhos ko ang puso ko para sa project na ito. So, super excited ako kasi napansin ko ang daming gumagawa ng house tours recently. Ito yung time na lahat nasa bahay and alam naman natin kapag may construction, kailangan hands-on ka kasi para nababantayan mo yung mga plan. Hindi pa siya fully tapos. Siguro, ang target ng contractor namin ay end of September. Matatapos na siya. Gusto ko munang ikwento sa inyo yung ating interior design. And it's my first time to hire an interior designer. Meron talaga kaming office ngayon na nire-rent sa Taytay. Doon yung warehouse namin. Doon din kami nagsushoot ng vlogs and Hof content. Alam niyo yung itsura na parang pwede na to. Yung gano'n na may malagay lang akong gamit. Pero ngayon, since this is a permanent one na dahil sa bahay na namin siya inilipat, I decided to get a designer na din para, alam mo yun, yung pagpasok ko every time, lagi akong inspired to create. This was designed by Ellice Espino. She is an interior designer based in Batangas. She is also a good friend. And what I really like about her work is kasi lagi din siya bumibili sa Hof Plus. So, gets niya yung gusto ko na vibe. When you see it, talagang sobrang masabi nyo talagang Hof Plus to, pang HelenOnFleek tong studio na to. Yung pegs na binigay ko sa kanya is very, kung familiar kayo sa mga style Nanda, yung ganyan. Kasi nung nagpunta ako sa Tokyo dati, first time ko nakita yung style Nanda. Dati, sa mga Pinterest ko lang sila nakikita. But when I saw it in person, sobrang, oh my God, gusto ko ng ganito, gusto ko ng ganitong itsura. So, nung nag-submit siya ng initial design, sabi ko, oh my gosh, sobrang galing. Minimal lang nung revision sa ginawa namin. Kasi first gawa pa lang niya, nakuha niya na yung vibe na gusto ko. So, she said na parang ang aesthetic na magbe-base kami on is Wes Anderson. So, if you're familiar with the Grand Budapest Hotel na movie, more on pastels and yung design elegant and chic. May touches of gold, but yung pastel colors. So, I'm so happy. Ito yung sketch na ginawa nila. Sobrang ganda nito, yung wall cladding, may signage ng Hof, and makita nyo, gold yung accents, is white, and very pink. Kasi ito, sobrang nice niyan. Cabinet siya. Tapos, nag-blend in yung accent natin for the wall. I'm so happy. And what I like about working with her, kasi kahit magkalayo kami, napupull off namin yung mga gusto naming mga bagay. Ang dami na binili lang namin online kasi ako, hindi rin ako masyadong tutuwang lumbas para lang sa mga furniture. In this project, I made sure na yung mga furniture na kukunin ko ay locally made. So, kumuha talaga ako ng mga furniture makers na based here sa Taytay and also based in Pampanga. So, I'm so proud na we are able to help mga local crafters natin in building this studio. Sobrang magulo pa kasi hindi pa nga tapos ang ating construction. Pero, gawa na yung stairs. Ayan na siya. Tapos may release. Actually, ito yung kwarto ko. Kasi ito lang yung available na area sa house namin. So, nandito na tayo sa ating studio. And, makikita nyo na tapos na yung whole structure. Yung tiles na nilagay na. So, yan. White. Tinakpan muna nila kuya kasi syempre madudumihan dahil hindi pa talaga finished. Pero ito na siya. And magkakaroon dyan na glass windows. Tapos ito din. Tapos dito na ilalagay yung backdrop natin. Ito yung working area. At ito yung cabinet. Tapos ito yung door. O diba, pag nag-selfie tayo, maganda na kasi natural light. Tapos dito mapupunta yung couch and TV. Buti nga, nakaka-recover na yung mga paa ko. Kasi dati nahirapan akong mag-stairs. Pero ngayon, since unti-unti na tayong gumagaling sa ating sakit,
na ma-manage ko na mag-up and down the stairs. Since whole office siya nandun sa taas, nandito yung ating storage for the stocks ng mga damit. Dito siya. Medyo madilim pa, hindi pa siya tapos. Ayan siya. So, para mabilis na lang kumuha ng stocks. And kapag nagbagsak na nung mga ready na damit, hindi na kailangan iakyat pa. So, very brainy din yung pagkakaplan dito sa office na ito. Yan. Tapos, dito na yung magiging car garage natin. Meron akong konti din na mga nabili na mga gamit for the studio. Ang meron na tayo ngayon is yung center light na gagamitin. Nandito na siya. Nakakatuwa nga kasi puro online lang namin to nabili lahat. Talagang tiyagaan lang tayo sa online shopping mga sis. Dapat matyaga ka magtanong para ma-set yung expectations mo. Especially if nagpa-interior design ka, kailangan sobrang sakto yung measurements. So, mabuti nga itong nakuha, yung supplier ko ng center light is very accommodating. Shout out kay Lux Light Merchandise. Based sila sa Manila. And then, isa to sa mga sobrang pinag-isipan ko, ang brand ng aircon. Kasi, last October lang ako bumili ng bagong aircon na window type. Kasi nga, akala ko magtatagal ako doon sa nirent namin na studio. Parang nanghihinayang ako bumili ng aircon ulit na same brand. Kondura yung binili kong aircon noon. Nung tinignan ko na yung split na inverter, aabot siya ng 50K. And parang, wait lang, hindi ko pa kaya bumili ulit ng ng ganong kataas na aircon. So, nagtanong-tanong ako sa mga friends ko ng mga contractor and para mga designer, architect, and they suggested nga itong Daikin or Gree. Ang brand na napili ko na is Gree kasi konti lang yung mga seller na mga appliances shop na merong Daikin. So, itong Gree nakita ko sa online ko din binili to sa Ansons, meron sila. Bago kayo bumili din ng mga appliances, ganyan, especially kung bagong brand for you guys. Make sure na magbasa talaga kayo kasi ang daming good deals ngayon, pero as in may nakikita ako na isang aircon brand na dati siyang 40K. Ngayon, parang 20 for an inverter split. So, sobrang nakaka-tempt bilhin na to the point na na-add to cart ko na siya. Kaya lang sinabi ng kapatid ko na basahin mo muna yung reviews kasi nga mamaya, masakit pa sa ulo yung pa-repair kapag nagka-problem. So, ito sa Green, nung nagbasa-basa ako sa mga forums, ganyan. Magaganda yung mga reviews nila. And again, based nga sa mga experience nung mga friends ko na in the field of construction, nire-recommend din nila to for commercial use. Sanay ako na Carrier, Kondura, yun yung mga palaging sinasuggest. However, sobrang costly nga niya. Meron tayong working budget. So, ito, talagang may kasabay na lang ng mga prayers na tumagal siya talaga nang walang problema. So, later, dadating yung mirror na in-order ko. Again, online lang. And I think it's a very good deal kasi, siya, yung mga parang uso ngayon na frameless arc. And nakuha ko ng 2x6 feet for only 2,750 pesos. So, sobrang good deal nun kasi iba ko nakikita ng mga seller, umaabot siya ng 4K. Kulang na lang natin is yung mga furniture na pinagawa natin. Siguro in 2 weeks dadating din siya, but I will give you guys an update. Sobrang laki ng matitipid ko sa made to order compared sa ready stock na siya. And makukuha pa niyo yung exact na dimensions na kailangan ko. Siguro yung next dito, yung pag-assemble na natin ng whole studio kasi mag-move out pa kami ng mga gamit namin from the old office. Dumating na yung full body mirror natin, finally. Isa yun talaga sa mga gusto ko, yung full body mirror na naka-slant lang sa wall. So, ito siya. Tinakpan muna namin kasi baka madumihan siya or something. So, this is from Naz Homeworks 2x6 feet na arc body mirror. Okay, since we're doing an update vlog na din, I would like to thank itong mga brands na to na nag-send ng mga ayudang pampaganda sa atin. So, first is we have a package from Nippon. Sobrang dami nilang pinadala, guys. As in, kasi malapit na rin yung 99 sale sa Shopee tsaka sa Lazada. So, nag-send sila ng mga items na pwede nyo makuha
sa 99. They sent me their lashes. Ayan. Meron na ako mga nagamit dito. Kasi nung nagpagupit ako, kita nyo naman, nag-aura-aura din ako. Yung mga lashes nila, sobrang nice. And reusable siya. So, siguro up to 3 uses, depende sa kung paano kayong mag-alaga ng lashes nyo. And ito yung mga favorite styles ko recently, yung mga wispy, para hindi sobrang heavy sa eyes. And they also sent me, kasi Nippon is known for their para mga cosmetic tools. So, ito yung mga sponges na wedge, and lip applicators. They also have disposable lip brushes. Spoolie. Ayan, syempre, ngayon, if you're a makeup artist, 'di ba? For the new normal, kailangan lahat disposable. So, talagang best na kumuha kayo ng mga ganito. And of course, the facial cotton pads. I always use this. And magandang quality ng kanilang facial pads kasi malambot siya sa face. So, disinfecting wipes. And etong cotton pang swab test. Charot. Ayan, ang haba niya. Siguro ano siya, pang clean up mga eyeliner, ganyan. And some sanitizer, cosmetic sanitizer. Again, if you are a makeup artist during this pandemic, it's really best na you have these on your toolkits. And also, their dual-purpose cleaners. And may last one. Ito, meron silang, I think, mixing spatula siya. So, perfect siya for mixing foundation. I have here some packages from Diwata Beauty. Kung gusto niyo makita kung ano itsura nila sa akin, I have posted Instagram photo wearing these. So, ito, meron silang lip velvets. And ito, liquid highlights. Super nice. Ganda ng packaging. Swatch natin for you. Ayan. Liquid highlighter. And ito, ang favorite ko from their brand. Ito, yung brow soap nila. As in, achieve ang super model brows. Thank you so much, Diwata Beauty. And then, next is from George Cosmetics. So, they sent me their lip tints. Nice din ang packaging niya. Ay, nalaglag. Oh, buti na lang, na-shoot sa bag. So, ito yung swatch ng tint. Ayan. Ano siya? Parang powder matte. Thank you so much, George Cosmetics. And up next is from Detail Makeover. Wow, ang dami rin nilang binigay. So, ito yung kanilang paayudang pampaganda. First, they sent me their silicone sponge. They have their mineral pressed powder and an intense cover concealer. Ayan. Tapos, brush na yung applicator niya. May salmon undertone siya. So, perfect siya sa mga payat na mata natin kakanood ng mga TV, ganun. Oh my gosh! I remember using this when I was starting as a makeup artist. Ayan, sobrang handy kasi niya and aray. Nanlalaban yung makeup. Ayan, anyway, so sobrang handy niya and maganda yung pigments nitong palette na to. And of course, it's affordable kasi you get 6 shades, and what I like about their contour palette, they have a gray undertone. So, perfect siya for contouring. I really remember the days nung ako'y nagsisimula. Salamat po, Detail Makeover. Ayan, ito yung palette nila, guys. Sobrang nice. And, kunyari, kung ayaw niyo pa mag-invest sa mahal na contour palette, sobrang good buy nitong Detail Makeover. And then, lastly, is from Human Nature. Yes! They sent me their lip butter. Lip balm siya with green apple mint. Parang may candy. I love it. And then, they also sent the natural purifying facial scrub with strawberry scent. And they also sent me their overnight elixir. Ooh, may lavender. So, perfect siya for calming the skin. Yan. Apply every night after cleansing and toning. Use 4 drops. Massage on neck
and face in gentle upward motions. Yan. I agree naman whenever you put, skincare that pataas. Kasi since gravity is real, so i-drag down niya lagi yung skin natin kapag lagi tayo nakaganon. Kaya nga wag kayong bobosangot guys ng ganito. Kasi magkaka-wrinkles kayo, ganyan. Mapapaaga ang aging. Ito ang mga pampagandang ayura ng mga brands sa atin. Thank you so much sa inyong mga padala and I will really enjoy these. Thank you! So this is the Hof Studio update. Marami pa ang mga mangyayari sa mga susunod na linggo and I'm so excited to show you how it will turn out. And yan, this is it for today's video and I hope you guys enjoyed the tour. If you like this video, don't forget to give it a big thumbs up and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. Follow me on Instagram at HelenOnFleek, on Facebook and Twitter at HelenOnFleek. Thank you guys so much for watching and I'll see you guys on my next video. Bye! Bye!